day 3 and last day. We're going to Taichung. Punta kami sa Rainbow Village, Zhongshe Flower Farm, and I'm Talato. Ngayon, kaysa mag-commute kami ng train or bus, nag-rent kami ng private car kasi mas tipid to and less hassle. Lalo't na tatlo kami, share naman yung gastos nito. Nasa 9,000 pesos tong private car. Mukha siyang mamahalin pero mas mura talaga to. Kasi kapag nag-train kayo, 1 to 1 way pa lang at saka malayo yung mga lakaran nyo. Eto, at least sa lahat ng lugar, nakasakay ka lang, chill ka lang, pwede ka matulog, pwede ka nang mag-Instagram agad. Ayun, mga 2 hours din yung biyahe papuntang Taichung. Zhongshe Flower, 2.5 hours kaming mag-i-stay dito. Baka dito na rin kami mag-lunch. Makikita mo pagpasok mo sa Zhongshe Flower, dito yung sa entrance. Okay. Wait, for less than 4 people, may 50 charge. Bayad na kami ng entrance 300 NTD. Pero magba-barbecue kami, kaya ang nangyari, 300 yung barbecue. Free na yung entrance para sa flower. Tapos tatatakan ka ng ganito. Oops. Duck. Shiny driver. Hi. Hi, he is Mr. Sunny. Hi. Ito na yung entrance. Post ka lang, girl. At maraming nag-review sa'yo. Compare naman kay ate mo, girl. Ang ganda, mag-elba naman. Magtatayo din. Oh, kinaya ang pagtayo. Tayo iniiwan Oh, tinuturo pa niya kung saan Oh, dito ako sa Bakulay. Okay. Aura. Hindi ko pinuot. Ayun, yung tour guide namin, nagpipicture din siya. Diyan. Mike ka naman. Parang medyo talaga. Magulo ang dami. Mga handlers. Maganda sa food.
later. By Zhongshe Flower Market. Nakakain na kami. Nakarami na ng pictures. Bye-bye. Na ulit kami sa car. Papunta naman kami sa Rainbow Village. Yay! Yay! Let's go! Let's go! Rainbow Village. Welcome! Bye-bye, Rainbow Village. Bye-bye. Next namin, I'm Talato. Kakababa lang namin from our private car. Ayun. Papunta na kami sa I'm Talato. Vlog. Yay! mag-picture doon sa may ice cream. Yun lang yung goals ko dito. Kaya super saya ko na. Kapakita ko sa inyo kung ano yung mga pictures dito. Dito, alis na kami. Bye, I'm Talato. Posy. I-share na lahat. Hindi tayo ice cream. Binagdag niya yata yung rainbow. Iba talagang pagkaka-SDE niya. 2 beses na siya nag-SDE at medyo napaproud na ako. Parang grade 5 ako dun ah. Wow! Wow! Oo, tatlo tayo sa sunflower ah. In fairness naman sa akin, matagal kasi ako mag-picture kaya marami. Ay! Oo! Parallel yung dalawa. Nagbago siya ng kanta. Ay, ang ganda mo doon!
gala, Ximending area. Tapos nito, flight namin 1:55 kaya 9 PM kailangan na namin umalis dito. Kaya kayo. 19? 1, 2, 3, 4, 5. 1,000. 1,000. 300, 200, 150, so 300, and 500, 152. So Kami dito ng pasalubong, bumili kami ng 10 items, tapos magiging free yung dalawa. Kaya yun, pinilit namin ng 10 para sa libreng dalawang products. Hi! Balik muna kami sa hotel para malagay itong mga pinamili. After nito mabalik, kakain na kami. Pabalik na kami sa hotel, nalagay ko na lahat ng pinamili ko. Kaya magaan na ulit. Na ulit tao. Tuloy-tuloy na ulit yung shopping, ng mga pasalubong and everything. Many cheese, okay. Say hi. Mamimiss ko to. Last na to ngayong gabi kasi pauwi na kami. Tignan natin kung saan mas masarap.